Hello guys! So today, ituturo ko sa inyo yung basic ng driving. So para sa inyo dyan na nagbabalak na mag-enroll sa school driving or sa driving school. So yun, share lang ako ng konti. Ako, personally, nung gusto kong matutong mag-drive, hindi ko or wala sa isip ko na mag-enroll sa driving school. Kasi feeling ko naman, okay lang na hindi ka mag-enroll doon. Kung meron ka namang kakilala or kaibigan na pwedeng magturo sa'yo, okay lang. Pero, yun nga, kung talagang gusto nyo na matuto na mag-drive at maging defensive driver, so, ang advice ko sa inyo is mag-enroll kayo sa driving school. Kasi ako, ayoko na lang din maalala, pero dahil sa katigasan ng ulo ko, yung first 6 months ng aking pagdadrive ay nakaranas ako ng aksidente. So yun. So start na tayo sa first step kapag nag-enroll kayo sa driving school. So unang-unang ituturo sa inyo sa driving school ay yung basic ng sasakyan. So ituturo na sa'yo kung asan yung manibela, kung paano i-operate yung mamaya pa ito sa inyo mga part or isa lang kasi yung camera kung paano i-operate yung forward, reverse, neutral, before, ganyan, and yun. At yung mga do's and don'ts sa mga beginner na driver. So sampulan ko na kayo. Unang-una, pagkapasok nyo ng sasakyan, kailangan i-check nyo yung upuan nyo. Kailangan yung upuan nyo is yung line ng upuan nyo dun sa manibela is yung hindi kayo mangangal. So ako sa case ko, okay na to sa akin. Tapos pangalawa is mag-seatbelt ka. Bago mo i-start yung makina, kailangan naka-seatbelt ka muna. So maraming kasama na driver, hindi sila nag-seatbelt. Pero kasi yung mga sasakyan ngayon is kapag hindi ka naka-seatbelt at in-start mo yung makina, tutunog sila. So after mo mag-seatbelt, so i-check mo ngayon kung yung sasakyan mo is naka-close na or not. Ako, niti talaga ako kapag sa mga driver. Kunyari, hindi ako yung driver. Gusto ko lagi i-check yung close and open ng door. So at least nakasara ko na siya. So after nun, hindi na kasi kita yung rear view. So ito sa harapan. So ito dapat itong rear view na to. Yung rear mirror na to kailangan nakita mo sa kanya is kung ano yung nasa likod. So yun. Next is i-check mo yung side mirror mo. Kailangan yung side mirror mo makikita yung pinakapitan ng sasakyan. And yun. So start natin yung camera. So yan, narinig niyo naman. So tumunog yung aking ang tawag dito? Yung cam. So ayan, start ko na siya. So pag-start mo, open mo yung mga dapat mong i-open. And syempre yung echo. Tapos yun, try natin bumiyahe. So yun, tulad ng promise ko sa inyo, mapakita ko sa inyo yung mga basic parts ng sasakyan. So ito is, ito yung sinasabi ko na sinusure ko na nakalock. So pag nakaganyan, lock na yan sa lahat, automatic. So ito, para yung salamin, hindi siya bumuksan kapag may bata kang kasama. So ilalak yan. Tapos, ito yung sa manibela. So ayan. Kung makikita nyo, so kapatayin ko ulit yung
neutral, D4, 3 saka 2. So ako, usually yung ginagamit ko is D4 lang talaga. Hindi ako nag-3 saka nag-2. Hindi ko alam, hindi ako sanay dahil hindi naman ako gumamit ng manual. So yun, itong handbrake. Yun lang. Last one is the brake paddle and the accelerator. So yung brake dun sa left side and then yung sa right side is yung accelerator. Sorry, medyo madumi kasi yung, syempre, tapang yan. So, sa ngayon guys, yun lang muna ang aking maibibigay at maibabahagi sa inyo. Susunod na, siguro sa mga susunod na video, mas magiging detailed ako. And siguro isasama ko rin sa video ko yung mga ginagamit ko sa sasakyan para ma-maintain yung pagiging bago niya at pagiging malinis niya. So, hanggang dito muna guys. Salamat and don't forget to subscribe. Bye!